North Carolina. That's the farm of Lola. Punta kami ng Kentucky mga kagwang. Virginia. Life size. Balik na sa parking. Mga kagwang, welcome to my channel. North Carolina. Oh, sus. Say hi, Lola. Lola is waiting for you. Protein or you? Wow. Really? Wow. What the tracker? Yes, ting ano ka ba? Kanang aman, ting ano, ibang utang yun sa nga year. Kunya, kanang utang na to, oh, naging champion ka ukote, naging champion ka, nag-ano ka, naakabaygi, anong naakabaygi. We're here. Wow, oy. We're here. Wow, Lola's Garden. We're here. Maganda ano. Uh-huh. Uh-huh. Excited Aha. si Lola. Uh-huh. Okay. That's the farm of Lola. Woo! That's the farm of Lola Rose. Good morning mga kagwang. Ngayong araw na ito mga kagwang ay pupunta kami ng Kentucky mga kagwang. May puntahan kami magandang lugar doon mga kagwang. Samahan niyo ako mga kagwang. Let's go. Yan na mo dyan napitan yamang? Oo. Virginia. Are you okay lang ikaw? No? What do you want? Bye-bye Virginia. Hello Virginia. Yeah? Katatan, oh. Oh my gosh, that's katatan na lang.
Probinsya lang. Oh, wrong move. It's supposed to. The one is supposed to go girl. In the whole wide world. Or vehicles. Tadi pa kayo. Kami good na. Sa kapra pag-hunting sa ura-ura man. Just stay there, just stay there. We'll bring water lang din. Jacket, We'll bring water. Bugnaw siya, oh. Bugnaw? Bugnaw. Now we know the name of the There's no place like this. Good morning! Good morning. Ayun. Ayun siya to. Yo. Mang. Ay, mga kwalis. Sige, diyan, mang. Diyan. Oh, dahil mi. Diba? Oh, no? si Judith at tumari ka itong na amin. Ay. Judith na Martin ko. Nakita na yun ako ang ark mga kagwang.
Okay na niya. Nandito na kami sa loob ng sa ark mga kagwang. Life size ito na ark mga kagwang. Kung ano yung nakalagay sa Bible ng mga measurement, ito yung ginawa nila dito mga kagwang. Lalagyan na ng tubig mga kagwang. Lalagyan na ng mga hayop nila mga kagwang. Yan yung family ni Noah mga kagwang.
Second deck tayo mga kagwang. Malaki masyado mga kagwang. Life size ito mga kagwang ng Ark, mga kagwang Noah's Ark. Ang laki talaga mga kagwang. Sa Bible pala nila kinuha yung mga measurement mga kagwang. Mga 2 years yata nila ito ginawa mga kagwang. Dito sa Kentucky. Sa Ark Encounter.
more questions? Well, back to work. Just as he said he would. I just wondered when he would send them. We were nearly finished building the ark when hundreds of spectacular animals arrived. I should.
Ganyan kalaki mga kagwang ark. Tingnan niyo mga kagwang, oh. Gaano kalaki yan mga kagwang, oh. Yan, oh. Oh. Yan, oh. Kita niyo yung mga tao doon sa likod mga kagwang, oh. Ganyan kalaki yung ano mga kagwang. Ganyan kalaki yung ark mga kagwang. Mga tao, oh. Ganyan kalaki ang ark mga kagwang. Life size yan mga kagwang. Life size. Sa Bible nila kinuha yung mga measurement mga kagwang yan. Papunta na kami sa hotel namin mga kagwang. Yes, that's right. Gwapo din sa sinunod ko lang po. Kailangan patakot. Well, you know what? No, we're not. We're going outside. We're leaving na ulit, Daddy. We're going in the backyard. Pabalik na sa hotel. Woohoo! Balik na sa parking. Dito na kami.
Turn right on Ark Encounter Drive on Jonesville Road. In a quarter of a mile, keep right to I-75 South. Hello, Ark.